Listen to my heart go. Hi guys, this is Roxy once again. And yeah, ang tagal ko kasi hindi nag-video, so hindi ko alam kung okay ba itong ginagawa ko or what. Kasi kakabili ko na ng camera, tapos sobrang tagal kong hindi nag-film, like siguro mag 1 year na. Yung last na film ko, I mean video ko, noong December pa last year. It was a lookbook or something. Tapos yung vlog, medyo like years ago. So, decide ako na, gumawa ng bagong video, which is the mystery box. Actually, hindi siya box, kasi dumating siya sa akin. Like, package lang, plastic. So, ito, this one. And then, kakabili ko kasi ng camera ko. So, yun, parang, ngayon lang ulit ako nag-decide na, sige, fine. At ito, since may camera ka na, kailangan mo na mag-film, kasi yung YouTube, channel mo, sobrang laos na. Yung tipong wala, hindi na siya gumagalaw. So, yun. Please bear with me ha, pag kunyari yung, yung audio, and then yung, yung video, hindi masyado nakafocus sa akin. Kasi first time kong gamitin tong camera ko for filming. So, parang ganun. So, kailangan ko muna siyang pag-aralan. Kaya yun. Anyway, without further ado, tara na. Sige, let's go na. Let's open the mystery packet. So, open natin. First na natanggap ko is, wow, this is nice. Parang, pouch na, well, Kate Spade. Pwede ko siya gamitin for like, paglalagay ko lang siya ng makeup stuff, ganun. For 49 ba or 99? Well, not bad. Yung pinag-orderan ko kasi na ito actually, parang ang pinapadala niya sa mga bumibili, puro bags. So, ko, parang engganyo ako, ganun. To like buy from them. Kasi yung mga reviews okay. So, why not? So, sabi ko, nag-order ako. And okay naman to. Pero for sure, ito, mag-fade eventually. Kasi, lang siya, parang siyang stamp lang. So, yun, okay naman siya. Natuwa ako. Okay. And then, may another one pa. This is so funny. Well, may money na ako. Laki. Hindi ko alam kung ano to. Shucks, ano ko to? Pero, pag nalagyan ba ito ng money? Kasi wala siyang zipper. Or like, anything. Parang open lang siya. Ganyan. Lokohin kayo mga siblings ko. Sabihin ko, bigyan ko kayo money. Kasi ito bibigay ko. Sobrang cute lang. Pero ito, yun, dalawa lang yung nakuha ko. For like 49 or 99. Yeah, I think it's 99. Pero okay na din. Especially with this one. Yun nga lang, ayoko lang yung parang stamp nila. So, thank you so much again for watching. I hope you'll subscribe, like this video, and I'll put the link ng pinagbilhan ko nung mystery pouch. Thank you very much. Always remember, no hate, just love.